Kamusta na, Emma? Ayos lang naman po. Naka-work from home po ako ngayon. Medyo stress nga lang po sa work. Bakit po pala kayo naparito? Manghiram lang sana ako ng pera, Emma. Kulang kasi yung pangbayad sa eskwelahan ng pinsan mo. Naku tita, wala po akong may papahiram sa inyo. Sakto lang po kasi ang kinikita ko. Naubos na po ba ang naipon nyo? Oo, Emma. Alam mo naman na hindi na nakabalik ang tito mo sa abroad ng ilang buwan dahil nagkasakit siya. Mitch! Mitch! Boses yata ni Ate Lisa yun ah. Bakit ang aga yata niya? O Ate Lisa, halika, pasok ka! Pasok ka dito sa loob, ate. Maupo ka, Ate Lisa. Salamat, Mitch. Teka, asan pala yung mga pamangkin ko? Natutulog pa, ate. Mamaya pa sila niyan gigising kasi Sabado ngayon. Wala silang pasok sa eskwelahan. Yung kasama ko naman sa bahay, nag-day off siya ngayon. Saglit lang, ate, at ikukuha kita ng kape. Salamat, Mitch. Tamang-tama, wala ang kanilang kasama sa bahay at mas mapapakiusapan ko na si Mitch sa aking pakay. Magkape ka muna, ate. Salamat, Mitch. Siya nga pala, ate. Parang biglaan yata ang pagpunta mo dito. Hindi ka man lang nagpasabi. Oo, Mitch. May hihingiin sana akong pabor sa inyong mag-asawa. Ano yun, ate? Yung pamangkin mo kasi si Emma, magkukolehiyo na. Alam mo naman na kapos kami ngayon at saktong nakakaraos lang. Gusto niyang mag-aral, pero wala kami pang paaral sa kanya. Kung pwede sana, dito muna sa inyo at pag-aralin mo. Sa amin kasi, napakalayo sa bayan. Kaya sa pamasahe pa lang, magastos na. Siya na lang muna makakasama mo sa bahay. May kasama na ako sa bahay, ate. At kinuha yun ng asawa ko bago siya umalis papuntang abroad. Sana, Mitch, mapagbigyan mo ako para makapag-aral naman ng pamangkin mo. Huwag kang mag-alala, masipag at matalinong bata si Emma. Kaya matutulungan ka niya dito sa bahay at sa pagtuturo sa mga pamangkin ko. Sige, ate. Kakausapin ko muna ang asawa ko tungkol dyan. Kasi alam naman natin ang pag-aaral ng kolehiyo. Hindi basta-bastang gastos, lalo na ang asawa ko lang nagtatrabaho. Oo, Mitch, kayo na lang ng asawa mo ang pag-asa ni Emma para may pagpatuloy niya ang pag-aaral niya. Sige, ate. Pag-usapan namin mag-asawa pag tumawag siya. Maraming salamat, Mitch. Walang anuman, ate. Tatawagan na lang kita kaagad pag nakausap ko ng asawa ko. Sige, Mitch, tutuloy na ako. Niintay na kasi ako ng mga pamangkin mo. Sige, ate. Mag-ingat ka sa pagbiyahe. Mag-iisang linggo na. Simula nung nagpunta ako kila Mitch. Ano kaya ang desisyon nilang mag-asawa? Si Mitch. Hello, Mitch? Hello, ate. Kumusta, Mitch? Ayos lang, ate. Nakausap mo na ba yung asawa mo? Oo, ate. Kaya nga ako tumawag. Anong sabi niya? Pumayag siya, ate. Sabi nga niya, sino pa daw ba ang magtutulungan kung hindi tayo? Maraming salamat, Mitch. Pakisabi na rin kay Bayaw. Napakabait niyo talagang mag-asawa.
Sige ate. Sasabihin ko to kay Emma. Tiyak, matutuwa siya. Oo ate. Sige, ibababa ko ng tawag at aasikasuhin ko pa ang mga pamangkin mo. Emma! Emma! Ano po yun, ma? Tumawag na ang tita Mitch mo. Ano pong sabi? Pumayag si anak. Makapag-aral ka na sa kolehiyo. Talaga po? Makakapag-aral na po ako sa kolehiyo, ma? Oo anak, salamat kay tita Mitch mo at pumayag siya. Oo nga, ma. Napakabait talaga ni tito at tita. Oo anak, kaya mag-aral ka mabuti para pagdating ng araw, masuklian mong kabaitan nila tito at tita mo sa atin. Opo, ma. Pinapangako ko po. Salamat po Panginoon at dininig mo ang aming kahilingan. Emma? Emma? Pasok ka po, tita. Mano po, tita? Kamusta na Emma? Ayos lang naman po. Naka-work from home po ako ngayon. Medyo stress nga lang po sa work. Bakit po pala kayo naparito? Manghiram lang sana ako ng pera, Emma. Kulang kasi yung pangbayad sa eskwelahan ng pinsan mo. Naku, tita. Wala po akong may papahiram sa inyo. Sakto lang po kasi ang kinikita ko. Naubos na po ba ang naipon nyo? Oo, Emma. Alam mo naman na hindi na nakabalik ang tito mo sa abroad ng ilang buwan dahil nagkasakit siya. Malaki ang naging gastusin namin sa pagpapagamot sa kanya, kaya mabilis na ubos ang ipon namin. Ganun po ba? Dapat po, maghanap po kayo ng ibang pagkakakitaan. Aalis naman na ulit ang tito mo papuntang abroad sa susunod na araw. Kaya may mapagkukunan na ulit kami at mababayaran kita agad. Pasensya na, tita. Pero wala po akong mapapahiram sa inyo. Sige Emma, salamat na lang. Sige po, umalis na po kayo. Baka madatnan pa po kayo ng asawa ko dito. Tita, magbabayad na po ako sana ng balanse sa matrikula at isasabay ko na rin ang pagbayad sa graduation namin at pictorial. Halika, umupo ka sa tabi ko. Parang kailan lang, Emma. Ngayon, magtatapos ka na. Kaya nga po, tita, maraming salamat po. Walang anuman, Emma. Ang importante, makakapagtapos ka na at makakatulong ka na sa mga magulang mo. Opo, tita. Magkano ba lahat ang mga babayaran mo pa, Emma? Nasa 15,000 pa po. Sige, Emma. Tamang-tama, nagpadala ng tito mo at magwi-withdraw na ako mamaya. Maraming salamat po, tita. Sila Ate Lisa at Emma to ah. Bakit kaya sila naparito?
Maupo kayo. Napasyal kayo, ate. Nagpasama ang pamangkin mo, napuntahan ka. Opo, tita. Ganun ba? Oo, Mitch. Naikwento ng pamangkin mo ang pagpunta mo sa kanila noong isang araw. Oo, ate. Alam mo naman ang sitwasyon namin ngayon ng mga pamangkin mo. Kaya nga nagsisisi si Emma doon sa nagawa niya noong isang araw. Wala na yun, ate. Pasensya na po, tita. Patawad po sa nagawa ko nung isang araw. Problemado lang po ako nung araw na yon sa mga taong hawak ko sa trabaho. Kaya pati po kayo nadamay. Pasensya na po talaga. Wala na yun, Emma. Pasensya na po, tita. At hindi ko po agad naisip na suklian lahat ng pagmamahal at tulong niyo na binigay sa akin ni Tito. Tapos na yun, Emma. Ang importante, nakapagtapos ka at may magandang trabaho ngayon. Opo, tita. At dahil po yun sa inyo ni Tito. Kaya maraming salamat po. Eto po pala, tita. Panggastos nyo habang hindi pa nagpapadala si Tito. Salamat, Emma. Ako nga po ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil kung hindi nyo po ako pinag-aral, wala po ako sa katayuan ko ngayon. Tama nang ang drama natin, Emma at ate. Pasok na tayo sa loob para makakain na tayo ng almusal. Sige, Mitch. Nagugutom na rin kami ni Emma. Ang aga kasi akong ginising ng pamangkin mo para puntahan ka. Binubuking mo naman ako, ma. Tara na nga. Matuto tayong suklian ng mga taong nagbigay ng pagmamahal at tumulong sa atin upang makamit ang ating mga pangarap. Sabi nga nila, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan.